Bigyan kita ng isang question, baka lumabas dyan, may baon ka ng isa. Ito yung tanong mo ha. Bakit kailangan nating gawin ang smoke belching test? Yung emission, diba pinapa-emission natin yung sasakyan? Letter A, upang masiguro na ang usok ng gasolina at saka krudo ay pareho. O letter B, upang mabawi yung nagastos dahil mahal yung mga kagamitan doon sa garahe. Or letter C, upang maprotektahan ang kapaligiran laban sa maruming hangin. Bagong lahat, shoutout po muna tayo kay Marco Idara Boleche ng Calaca City, Batangas, kay Nick Espirito ng Obando, Bulacan, kay William Vaflor Marzado ng Pulumulok, South Cotabato, at kay Dennis Ragonton and Ragonton family. Okay, anong sagot mo? Letter C. Letter C po yung sagot. Upang maprotektahan ang kapaligiran natin laban sa maruming hangin. Di ba pag yung sasakyan natin itim na yung usok na binubuga? Dahil wala ng linis, luma na, nagkakaroon ng air pollution. So dahil sa Clean Air Act, lahat ng sasakyang panlupa dapat dumaan sa smoke emission test. Yung buga ng ating sasakyan pasado, so bibigyan nila tayo ng certificate at pwede na nating i-rehistro ang ating sasakyan.